po tayo nakikita in the last couple of days. Una, yung po mga undercapitalized na mga kontratista. So may mga halimbawa na tayo, yung MG Samidan, yung ilan pong mga, I guess, less than ₱1 billion capitalization, pero nakakakuha ng mga proyekto na billion piso po yung ng mga proyekto. So, yan, pwede ho natin mapag-usapan. Kasi, best example po niyan, yung Farmally, kung maalala po ninyo, 650,000 po yung capitalization, pero ang nakuhang mga kontrata, 10 billion, 8 billion, di ba? Ang palusot ho nila noon, emergency procurement. Bakit ho sila nakakuha ng mga kontrata? Ang question natin today, sa mga kontratista po sa flood control, asan yung emergency procurement sa pagtatayo po ng mga infrastruktura? Parang wala akong ganun. So, yun, I think, very clear. Meron pong maabot po yung pag-imbestiga po dito sa mga kontratista pong ganito. Pangalawa, yung pong lumalabas na po ng mga ghost projects. So, may dalawang kontratista na pong napapangalanan, yung Wawaw at yung pong Sims Construction Trading, no? Yung pong involved sa ghost projects. Yun talaga, absolutely no doubt. Yung district engineer, kabuuan po ng district engineering office, back hanggang commission on audit, meron po actual na pananagutan po dito. And we will see in the course of inquiry kung meron pong mga legislators, congressmen, senators na involved po dito.